Magandang buhay farmer po sa ating lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, ang Ann's Farming Life. Dahil nga po sa pangyayari ngayon, tayo po ay sumasa ilalim sa Enhanced Community Quarantine at extended nga po tayo hanggang May 15. Marami po tayong oras upang makagawa ng mga makabuluhang bagay. Isa na nga po dito ang pagtatanim. Dito po sa aking kauna-unahang video, ipapakita ko po sa inyo ang area ng aking pagtataniman. Ito po. Dito meron na po akong nalinisan na pagtataniman. Nakikita nyo po, meron na rin po ako ng mga nagawang plots. Sa dako po ron, meron 5 rows ng plots. Medyo maliliit lang po sila at maiigsi. Dito naman po sa bandang unahan, meron po dyang 2 medyo mahahaba, pero yung isa pa lang po yung aking nabubungkal. Medyo matikas po kasi yung lupa dito, kaya hinihintay ko pa pong umulan bago po bungkalin itong isang mahaba. Kasi nga po napakatigas ng lupa. Itong area po na ito dati, medyo nalililiman po siya. Kasi maraming pong nakapaikot na mga puno. Kagaya po nga ng kawayan, tsaka mangga. Itong kawayan, binawasan na po namin, pinutulan po namin. Kasi sayang naman po yung area na hindi po naaarawan. Kasi dapat at least daw po sa halaman ay maaarawan ng at least 8 hours. Ito po, meron din po ditong mga mangga. Bala ko nga po sana siyang putulin, kaso sayang naman. Yan po. Ito po yung aking mga plots na nga po. Inihintay ko na lang po na makapagpatubo ng buto. At gusto ko po sila munang lagyan din ng mga organic na pampataba. Kagaya nga po ng dumi ng kambing. Meron po kasi kaming mga alaga ding kambing na pwede ko pong dikdikin yung kanilang mga dumi. Kailangan lang daw po na tuyo yung mga dumi nila bago ko po ilagay sa mga plots, kasi nga po medyo mainit daw po yung pagbasa. Kailangan ko pong ikondisyon yung lupa para po maging maganda po ang tubo ng halaman. Dito naman po sa kabilang side po nitong aking mga plots, meron na po akong nasimulang mga itinanim na kamoting baging. Ayan po. Konti pa lang po sila kasi medyo maaraw po talaga. Ang sabi po kasi, saka ka na magtanim ng kamoting baging pag tag-ulan na, para hindi po mahirap magdilig. Pero ako po, nagtry po ako ng mga ilang rows po ng kamoting baging. Ayan po. Tinanim ko po sila kahapon at kadidilig ko lang po sa mga iyan. Ayan, bala ko po yung tamnan po lahat. Yun, hanggang doon po sa gilid. Ang ginagawa ko po, hindi ko na po sila ipinlat kasi nga po, pwede na daw po sa kamuting baging na ganyan lang. Pero binuhaghag ko po ng konti yung lupa para po makapenetrate yung ugat nila. Ayun po. Lahat po ng area na yan, tatamnan ko po ng kamuting baging. Nilagyan ko na rin po sila na ang dumi ng kambing. Dito naman po sa side na to, medyo po madilim.
Kaya pinag-iisipan ko pa po kung ano yung ilalagay ko dito. Medyo matigas din po kasi ang lupa dito kaya hindi ko na po siya balak tamnan. Meron po kasi dito mga puno ng nyog na nakaharang po sa sikat ng araw. Ayun po, kabilaan po yan na puno ng nyog. Nakahilera po kasi ang mga puno ng nyog dito sa gagawin kong taniman. Kaya medyo yung ibang side talaga nalililiman. Kagaya po sa side na ito. Bukod nga po kasi sa puno ng nyog, dati pong meron kami ditong baboyan. Ayun po, yung kulungan. Kaya po isa din po siya sa nakakaharang sa sikat ng araw. Meron po ako dating alagang 2 baboy dyan. Kaso nga po, nung nagkaroon po ng African swine, isa po ako sa tinamaan. Yung mga alaga ko. Kasi nga po, yung kapitbahay namin na malapit lang talaga sa amin sa bandang baba, nagkaroon po ng African swine fever ang kanilang mga baboy. Kaya po, pati po yung aking mga alaga ay nagkaroon din po ng African swine fever. Sa ngayon po, nilagyan ko po muna ito na ang mga bibe. Meron po dyan na nakakulong na 3 bibe. Ayan po. Saka ko na lang po sila tatanggalin pag mag-aalaga na po ako uli ng baboy. Ayan. Medyo maluwang-luwang din po ito. At doon naman po sa bandang likuran nitong kulungan, nag-extend din po kami doon ng bakod para naman po yon sa mga bagong pisa naming bibe. Dati po kasi, pag-gala-gala lang sila kaya hindi talaga sila dumadami. Kaya ngayon nga pong panahon ng ECQ, nagkaroon na po ng time para gumawa ng mga bakod para sa mga alaga. Ayan po, 2 inahin po ang meron dyan. At meron po silang 20 mga agong sisiw. Kaso nga po, yung 2 na apakan nila kaya namatay. 18 piraso na lang po sila ngayon. Ayan. Dito naman po sa kabilang side nitong kulungan, ayan po, meron din pong space dito. Talagang matigas din po ang lupa dito, kaya balak kong magkaroon pa po uli dito ng kulungan. Pwede pong paglalagyan ko ng itik o kaya ng native na manok o kaya naman po yung mga alaga naming kambing, dito ko na rin po sila ilalagay. Ayun po, medyo malaki-laki pa po yung area na pwede pong pag-isipan kung ano po ang ilalagay dito. Bukod nga po doon sa mga itatanim kong halaman, dati po meron na kami ditong naitanim na mga kakao. Ayan po, nakahilera po yung mga kakao. Siguro mga 2 years old na po sila. Ayan po. Ayan po yung mga kakao. Hindi pa po namumunga. Dati din po kasi hindi sila masyadong naaalagaan. Kaya ngayon, nalinisan ko na po sila. Ayan, meron din po ditong isang space pa ulit na nalilimliman po ng isang malaking puno ng mangga. Ayan po yung sanga. Nakaharangan po yung araw. Kaya balak ko po ditong gawin, maglagay po siguro ng compost pit. Yan po yung mangga na nakakahara nga po dito sa area ng lupa na ito. Yan po. Sayang naman po kasi pag tinanggal sila, mga namumunga na po kasi. Yan po mga kabuhay farmer. Nawa po'y ako po inyong samahan sa progress po ng itong aking pagtatanim.
Bala kong itanim po dyan, okra, talong at saka kamatis. Yan po. Paghapon, umaga po kasi ngayon, mamayang hapon sikat na po yung araw dyan. Yan, yung aking kamote nga po. Dadagdagan ko pa po ng mga tanim pag umulan na po. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe po sa ating lahat. At God bless po. Thank you.